Yo mga parts, so welcome back to my channel. Galang Turtle nga pala. So yun. So ang gagawin natin ngayon ay mag-unbox tayo ng binili kong pipe para kay Bea sa Honda Click 125. Huwag na natin patagalin pa. Let's go! Okay. So, yeah. Ito pala yung binili kong pipe. Yan. Exos X6. Exos Racing yan. Bato ang binili ko. Dalawang pinagpipilihan ko talaga. Yung MT8 tsaka yung itong Exos. Siyempre budget lang tayo. Budgetary pipe tayo. So yan nga. Ito malakas din. Pero hindi siya ganong tingin ko hindi siya ganong kahulihin o kapansin-pansin sa checkpoint. Ang MT8 naman maganda. Maganda ang MT8. Gusto ko yun. Kaya lang, pag binibirit, napansin ko, pag binirit, medyo matinis o matigas. Tingin ko, pansinin siya sa checkpoint. Kaya yun. Siyempre, tingnan natin kung hindi tayo maabala sa checkpoint dahil sa pipe natin. So, yun nga. Yun. So, buksan na natin to. Let's go. Ooh. And, yung pinaka-pipe. And, at, inside the box, Exos canister, yan to na nga, stainless elbow, one-piece spring, yun, spring, tsaka spacer, tsaka yung, yun, full system pala siya, yan, diba? Nabili ko nga pala siya ng 2,100. Pero may mabibili kayong 2,019. Depende sa seller na lang. So, ito na. Buksan na natin sila. Elbow, yan. Full system na siya. Tapos, sabi nga, plug and play lang siya. So, madali lang. Hindi na natin kailangan i-reset yung ano natin sa motor. So, hindi na. Tara, kabit na natin siya. Kain! Damn! Beyonce of fire. Ano ko ba?
So yun ang mga parts, tapos na nating baklasin at ikabit ang bago nating pipe. Ayan, tatabi na natin to. So mamaya maya itetest na natin yung pipe. Pinapatuyo lang natin yung gasket maker. Kasi masusunog daw pag pinandar agad. So yun, tinulungan nga pala ng bayo ko. So yan nga, shoutout. So mamaya test natin yung tunog ng Exos X6 power pipe. Tingnan natin kung pakinggan nyo kung gaano kaingay. Tingnan natin kung ano magiging bago sa performance ni Bea, kung may mangyayari ba. Ayun, excited na ako subukan. So ayun, tabi na natin to, then may test na natin. Let's go! So yun mga parts, ayan, up, yeah. Check natin, check, test, okay, rolling. So ayun na nga mga parts, let's try naman sa pag tumatakbo at pagbiret. Tingin ko ba yun? Bomba pa lang, bomba. Okay. Test. Bomba test. Boss T, and luluto yung top C quality yung NMAX niyan, ganda. So yan, tuloy tayo. So ito na yung bomba. Okay, test drive. Bagal muna tayo. Dude, seriously, hindi ako, disclaimer nga pala sa mga magagaling nating motorista dyan o motovlogger o magaling yung mga mekaniko. Pero yung may biret, alam mo yung ramdam mo yung may biret, may arangkada yan, may arangkada. So yun, napansin ko, quality. Okay, yan, takpungan nila tayo 40, 50 yan. Yan yung tunog nya. Okay ba? Okay. Siguro plus hangin pa yun, narinig ka, pero sana narinig nyo lang ayos. Ayan, so bagal mo na ulit tayo. Ayan, sound test. Quality mga pops, mga parts, good na good. I mean, good na good talaga siya. Sarap. Nangangamay yung gasket. Check ko muna pagkatapos natin rito. Check ko rin kung may singaw. Siyempre kalalagay lang natin. Dapat check natin. Let's go. Sabi ko, habang tumatagal mas gumaganda yung tunog. Pwede na siya sa mga pangsiksikan. Mas mapapansin na tayo ng mga 4 wheels. Hindi na syempre pag yung default pipe natin, hindi tayo masyado napapansin, di ba? So ano masasabi niyo mga parts, ha?
Pakayos ba? So yung mga parts, ano masasabi niya sa bagong pipe natin? Ayan siya. Oh wow. So yan ang mga parts na sound test na natin. Comment nyo down below kung okay ba sa inyo yung tunog. Para sa akin okay na okay siya. Hindi siya ganun kaingay na masakit sa tenga, pero nandun yung gusto kong ingay, lakas, yung bass. Pasok na pasok sa akin. At mukhang hindi naman siya hulihin ng LTO, kaya pansinin sa checkpoint, diba? Iwas abala yun sa ano. So ayun na nga, ganda, quality. So balik na tayo sa bahay, let's go.